Hello. Ano na yung anak ko, lalabas na siya sa quarantine. Nandito tayo sa, sa hotel. Ito yung hotel, oh. Sabon. Luggage hall, guys, oh. Oh, daming sabon. Aha. Coming. Hello. Ano na yung anak ko, lalabas na siya sa quarantine. Nandito tayo sa, sa hotel. Ito yung hotel, oh. Ayan. So, hihintayin natin siya, guys, no? Yan yung labas. May magandang tanim dito. Ayan na yung anak ko, no? Nakalabas na siya. Ay, nakakauwi na kami. May mga ano ako, may mais, may tubig. Taxi lang kita. Bantay dyan. Kalang butang lang sa likod yan. Anong Mga labang dito. ito to gani maano ma Ano ba yung smoke mo ng tulad ko? hindi ah nalabahan din ni way pagani maubos tong shampoo nga dinakal ta kang last year. Ano na to? Hindi ko ulit. Hindi butang lagi sa loob. Ng vitamin C mo, may padang ubos dyan. Wala mo ginainom to? Oh, nabungi siya nga vitamins. Ano dyan? Super C. Ano dyan? Vitamin C na dyan? Oo, sa balkon na din. Tawag naman, ang juice, ang biruka. Biro pa, basta Biruka, kastay. hindi na ano dyan? Hindi na butangan sa tubig. Ah, gano'n? Sulit. Hindi. Mabuka na karon. Hindi mo ito pagpamutang dyan dyan. Di mo ipamutang mo. Mga kwanta na ito. Sabon. Luggage hall, guys. Oh, oh daming sabon. Aha. Coming. May ano dyan? Ano dyan? Isa extreme. Ano dyan? Extreme? Ano dyan man? Para sa ano dyan? Cologne perfume na siya. Ti dyan. Baway, tigo. Itong una mo, hindi pag-ikuan eh. Naguba lang itong isa nga to. Sus, dili-dili ang pang. Ano rin? Ay! Isa-isa na. Ito yung sa akin, guys. Mask by Eliza Ashley. Sus, amo dyan ang kalo mo kung pink. Military lang. Abi ko tako, pink.
maganda. Kuha din sa barko. Woo! Kuha din sa barko man. Ito pa guys, ang ganda. No? Oh. May pang ano ako sa jungle house ba? May gamiton ako sa jungle house. Nag-shopping kami guys. Yung kitag ya? Yung kitag ya?